Kuya Ed. Sana ay maabutan natin sila sa bayan. Kasi doon kami magkikita-kita sa sentrum. Gamit pala natin ito sa red, no? Sana makasabay siya dun sa mga malalakas. Alright mga kalabarkada, no? So kita-kits tayo mamaya dun sa sentrum, sa may gasolinahan. Barkada, no? So nandito na tayo sa bayan. At pantawin na tayo sa sentrum. Sana nandun pa sila. Ayun, si Kuya Is. Alright. Nandito pala yung makakasabayan natin, no? Mamaw X-Max. Alright. So, antayin pa natin yung isa, yung kasama natin, si Ibes. Grabe. Kaya nga na din, no? Ay muna ka, bitch. Yan pala yung isang makakasama natin, no? Alright, isang X-Max saka isang Honda TMS. Alis na tayo. Malalakas ng mga makakasabayan natin ngayon mga kalabarkada. Alright. Ganda ng X-Max, ha?
Grabe. Galing, galing. Lakas ng X-Max. Dami sa bangkingan. Bangking, bangking. Grabe si Honda Temek, no? Grabing bangking, no? Kabayan. Bunny. Grabe, relax na relax tong X-Max pa. Ay nako.
nakaharadan. Magkagasolina pa si Ibes. Si TMX 125. Okay. Shutdown na pala kami, Alaminos. So, nandito na tayo sa Alaminos. At nakahiwa-hiwalay na kami ng mga nakasabayan natin. Yung X-Max saka si TMX 125 na kalimaw. Grabe ang lalakas nila. Naman tayo pinahiya ni Red. Sumabay din. Bali isang oras din pala yung biyahe natin mga kalabarkada. Bali si X-Max pala nagpunta ng LTO para magparehistro. Tapos si TMX 125 naman ay sa Honda mismo nagtatrabaho. Si Kuya S saka si Ibis. So Ibis yung nagtatrabaho sa Honda.